So, dyan sa may niyog, dyan natin sila ilalagay kasi naaarawan po talaga yan. Yan. So, ang gusto kong mangyari, ang pangit kasi, o tingnan nyo, pagpunta mo doon, Kalatea, doon mga alokasya, dito yung mga bigonya. Tapos, pagbalik mo dito, toink, o, diba, ang pangit. So, yung mga grapes natin, inano, trinim ko na yung sanga, kaya andito na sila lahat. Lalagay natin yung plastic dyan man na, tapos dito natin ilalagay yung mga succulent. Succulent, ayun. Kasi naaarawan sila dyan. Okay po. So, ngayon, samahan nyo ako. Magandang araw sa lahat. May adlo sa tanan. Ug Virgin, adlo si Juno Ruth, mga kaibigan, dudong og indi dyan. So, ayan, bago ang lahat, babatiin ko kayo na maligayang bagong Pasko. Ayun. At magigong bagong taon, syempre. So, ngayon, magkakaroon na tayo ng update. Update pa tawag nito. So, ituloy-tuloy na po natin yung paggawa ng lagayan natin ng succulent. Ayan. So, yeah, inabot na ako ng gabi. Hindi ko na nakuna ng video ang paggawa ko nito kasi syempre yung panganay ko, yun ang cameraman ko, may ginawa. Nag-asikaso na rin ng pagkain namin para hapunan. So, ayan na po yung kinalabasan. Ayan na siya. So, bukas ko na itutuloy ito. So, ito na yung natapos ko. Hindi ko na siya nakunan gaya na sinabi ko dahil yung anak ko nga may ginagawa. So, ngayon itutuloy na natin yung paano ba? Dito ko ilalagay yung mga succulent. Tutungtong muna natin dyan pansamantala. So, may gulong. Itong gulong na to, nabili ko lang sa kapitbahay ko to. May jeep. Mahalagang 100. Sabi niya kasi, ano eh, bahala na daw ako magpresyo. Tapos, naikabit na natin yung plastic. Ayan. Tapos, ayan na yung bakal. O, diba? Hindi pa naman siya ganun katapos. Pero, kailangan na natin ilabas yung mga succulent natin dito para maarawan. Sa ngayon, wala pa siyang araw. Ayan tayong araw. Pupunta yung araw dito unti-unti mamaya. Yan. Diba? Hindi na masama. Panimula. Kasi syempre, once na nakabit mo na dyan yung, nalagay mo na dyan yung halaman, o ano-ano na yung, ano eh, may maisunod ka ng maisip kung ano ilalagay mo, saan siya maganda. Ganyan naman tayo mga plantita, hindi tayo mapakali sa garden natin kung ano-ano maisip natin. Syempre, susubukan natin kung effective ba yung ginawa nating ano na yan, bubong. Kailangan makita natin kung pag may tubig, saan pupunta. Kasi mukhang bitin siya eh. Ayan o, bitin. Bitin to, tapos makatatama dito. So, bibili na lang ulit ako, tapos dudugtungan ko na lang to. Pero sa ngayon, susubukan natin. Diba, umulan ng ganyan, sana ano yung tubig. Hindi na mangyayari pag umulan. Diyan banda yung ano, agos. Pwede. So ito kailangan ko kasi ng grinder para mabutas to, mabutas, mahiwa. Sinubukan ko siyang hiwain ng ano, yung ano meron lang ako, hindi kaya. Kailangan grinder. So pansamantala may mga tiles ako, mga medyo basa, ganyan na lang muna. Gaya na sinabi ko, kailangan mapaarawan na natin yung succulent natin kasi ang pangit na. So hakot na tayo. Itong kahoy na to, nilagay ko lang dyan para konting ano lang ba, konting background puti. Pero ang gusto kong mangyari, pag nagkaroon ako ng budget, alam niyo yung bakal na square-square ng butas na malaki, dyan ko siya ilalagay, tapos lalagyan ko ng disabit na mga succulent. Tapos dito, yung mga nakahanging pots dun banda. Ah, diba? Para abangan nyo po yan, mangyayari po yan. Unti-unti lang po. Kaya sa mga walang budget dyan, naman kailangan ano eh, mamadaliin natin. Kahit unti-unti lang kung ano lang meron, maayos natin yan. Makita niyo ang ganda niya, no? Tapos ito siya sa malayo. Ah, diba? Ah, yung ilaw natin nakasabit pa ng ganyan. Ayan, may basura pa nga. Ah. Hindi na siya na ano, kumbaga hindi na siya out of, para na out of place. Medyo pantay na. So, ayusin ko pa yung pintura niyan. So, eto na. Hakotin na natin to. Lahat to hakotin natin. Pati yung mga, ano siguro, isasama ko na yung mga cactus, tsaka, ayan, zebra na yan. Ano ba yung alo ata yan sila.
So, simulan ko na to. Paano ba to? Ito na sila. Wala na kulay. Mantala, ang ganda-ganda niyan. Lalo na ito. Gandang-ganda ako dito. Wala na siyang kulay. Pansin ko ito, hindi masyado maselan. Walang kaselan-selan. Bulaklak kaya ito. Ayan o. Bulaklak kaya yan. So, ang maselan lang talaga dito yung banana natin. Ayan na sila. Banana yung pumangit, oh. Pero itong iba, hirap na hirap daw sila. Alam ko may beans pangalan nito. Sabi nila, hirap na hirap daw sila dito. So far naman sa akin, okay naman sila. Kasi yun nga, nag-leggy na, oh. Hindi sila ganun kaselan sa akin. Kasi ito, gusto ko rin to, oh. Stable na sila. Umano na sila, stable na. Tumitigas na, eh, yun. Wala na yung mga kulay. Pagdadaan ako. So, unahin ko tong golden barrel. Alam niyo ba, lagi ako natutusok dito. Ay ko, bigat ng ano. Oh, na. Paarawan natin. So, ito bigay ni ano to, Lots Cactus. Yan. Search na lang po yung FB page nila. Dami po nila mga rare na cactus. So, unahin natin itong mga malalaking paso. Ala, nabali. Nabali, gari. Naano ko. Natukuran. Flapjack. Alam ko ito yun. Flapjack. Ito yung inaano ko, yung nag-iitim. Umiitim yung dahon. So, ito, alisin na natin to. Sira naman yung dahon niya para ito makalabas na maayos. Tingnan nyo, nayuyupi. Parang nayupi siya kasi natutulak ng ganun. O, pwede nga alisin na tong mother na to, eh. E, propa na para lang makalabas to, para lang walang kaagaw. Maganda yung magiging tubo. Yung flapjack yan. Ang tigas. Kahit nasira na yung dahon, matigas pa rin. Ayan, try ko siyang alisin. Tigas niya talaga. Ayan, may mga babies sa ilalim, oh. So, natutuwa na ako kay succulent ngayon. Nakatagal sila sa akin ng ganyan, tapos maganda pa rin. Patong lang natin sila dyan. Kasi pagdating ng araw, babaguhin ko lang yan. Nawala na yung kulay nito rin. Ganda to nung nabili ko. Ito rin nawawala na yung mga kulay. Yan yung kulay niya, oh. Ganda. Ito ang ganda, oh. Simula na mabili ko, wala pang naba. Ay, sa ilalim meron. Pero, oh, ganda niya. Ito rin isa sa gusto ko. Ang legi na. Siya pumangit, oh. Sabi sa akin, pag bumili daw ako, yung malaki na yung puno niya. Okay naman, kaso naglagasan yung dahon. So, pag-asa yung mga baby na lang. So, ito siya, nung binili natin, nakapag-propa na ako. Ito, oh. Ito yung na-propa ko. Na, ah, diba? Ayan siya. Oh, gustong-gusto ko rin ito, eh. Tresin lang natin. Siya, no? Ganda.
Walang selen masyado to. Hindi ko pa alam pangalan, na uulitin ko, nag-i-start pala ako mag-succulent. So hindi ko ano masyado yung ID nila. So ayun, ko nakita niyo sa likod ko, natapos na natin siyang hakutin. Hindi ko na nakuna ng video yung iba kasi patulong, hindi kaya mag-isa. Para matapos na agad yan, ayan, napapaarawan na natin sila kasi kailangan nilang ma-stress sa araw para bumalik yung dati nilang ganda. So ito mga nandito mga babuwet, yan yung mga napropa natin. Dito ko muna sila nilagay. Tapos eto na sila. Yung mga, na-imagine ko na pag na, ano, na-stress na naman sila sa araw. So, bahala na yung susunod na kabanata kung ano magiging ayos nila dito. Basta masisigurado ko sa inyo, hindi ako gagastos ng malaki para lang sa setup ng garden natin, ng setup para sa succulent natin. So, ayan na siya. So, yan pa lang. Kasi itong dito sa baba, mag-iisip pa ako kung ano ilalagay ko dito. Itatabi ko siguro dito yung mga ano, Sansevieria natin. Kasi ang Sansevieria, kahit hindi naman sila ganun katakaw sa tubig. So, kailangan ang itatabi natin sa halaman na to, hindi yung mga ano sa tubig takaw. Kasi, naku po, pag nagdilig pa naman ako, damay-damay na. Ayan na, ang ganda na nila. So, imagine nyo na lang, yung pader na yan, may mga nakasabit na dyan. So, mga next time na. Pag inikot na natin yung camera natin, wala. Ganun pa rin. Ganun pa rin. So, ayan na. Tapusin na po natin. Aalis kami ni Bunso. Mamamas ko po. Yarn. So, ayan na. Bago tayo magkalimutan, please like, comment, at share. Kung kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga next video ko. Merry Christmas!